Sa mga taong hindi nakakalit pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit, mga sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, wag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe at pakipindot na rin po ang like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa isusunod ko mga video. Pagkakalog ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman na lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. Dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpagumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat pagmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at tumapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shout out po muna. Shout out po kay Ninita Artairo, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Jonix Bin Nadine, Ryan Nabisti, Orchili, Andy Bonifacio, Chris Lee, Abughaw, Tinitron, Elisiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Laurita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupemia Felipe, Ilma A, Triple A Commented, Marina Arangis, Luli, Ayago, Juan Bibs, at higit sa lahat, Nuggets. At shout out po sa inyong lahat. Yung mga baguhan po na gusto po magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa box na mag-comment lang po kayo kung gusto nyo magpa-shoutout. Ang ibabagi ko po sa inyo ay orasyon upang makipag-usap sa masamang loob. Dapat to ay huwag nyo pong gamitin sa kasamaan. Huwag ginawa po nyo sa kasamaan ay may babalik na karma sa inyo. Ito po yung napaka-importante po. Orasyon upang makipag-usap sa masamang loob. Ito po ay galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Huwag nyo pong abusuhin po ito at may balik po ito na karma po. Huwag nyo pong gagamitin sa kasamaan. Yun ang tagubilin ko po sa inyo. Huwag nyo pong gamitin sa kasamaan ito. Sana po ay bago ko po usalin po ay mag-subscribe po kayo, like and share, pakipindot po ang bell icon. Orasyon upang makipag-usap sa masamang loob. Kahit na sino po, basta masamang loob. Magdasal po ng isang Ama namin. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw naman manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa, tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa maigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amin. At isunod po 3 bihis po ang orasyon. Kubiratis it verbum kuya igusum Jesus igusum Maria trahumi. Kubiratis it verbum kuya igusum Jesus igusum Maria trahumi. Kubiratis it verbum kuya igusum Jesus igusum Maria trahumi. 3 bihis po at sinabi ni Jesus na samsamin ang mga armas ng mga Hudyo. Usalin po lamang po sa isip at 3 bihis po ihip po sa masamang loob at ipo sa dibdib po ito at ipo sa masamang loob. Pwede rin pong gamitin sa iba to, kaso huwag nyo pong gamitin sa kasamaan. May balik pong karma po ito. Sana po pakaintindihan po palagi na huwag nyo, isapuso't isipan po ang paggawa ng orasyon at focus po sa sarili.
at huwag niyong gamitin sa kasamaan. Maraming salamat po. At bago ko tapusin po aking video ay sana po ay mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyong lahat.